dahil yung pangyari dito. Makuruan sa nagang kalunggay. O ano yan? Ano tata? Garudagiton ka? Eh sing sabi, nature lover na siya. Tapos, kung makasapi digdi kang makalunggay ko. Nature lover, nature lover. Pakauragon lamang. Ang sinarap iso makalunggay mo? Pa, inubos baga ho. Sabi, nature lover na siya. Para nakihagad di kalunggay. Sarap yung pa. Pero yung naso, muli yan, itig sa sarong-sarong ko pa. Tanganing maray ang tubo. Sa masunod naman, may makuha. Sarap yung pa. Sisi nakiagad, sisi nakiagad. Mula niya garo. Madi yung kuman yung puro. Nature lover da. Nature lover. Tapos anong kayo na nga. Maray pa niya ako akong nasa nalagwa. Ang problema nga nito. Ako pang makuha kang igagad niya. Ay ano na, grabe naman ang... Oo, ako siya nagsapi. Kaya nga ni, siya nga ni ang nagsape. Sinarapi niya so makalunggay. Tayo ko ang pinakuha. Hindi man pala abot. Kuras tang kasarapi yan. Ibabaong kay ito. Arug-arug sa so malihong ko. Sukat kang pipa siriba kay margarin. Sa panahon, dahil nagsiriba kay margarin. Tangon yan. Ay, napaka nagdarakula.